Hello, what's up? So, ngayon, gawa tayo ng tutorial kung paano i-stream ang Mobile Legends gamit ang yung Android phone kasama yung audio. So, kung mapapansin nyo, yung mga nag-i-stream ngayon ng Mobile Legends sa desktop nila, walang audio, diba? Karamihan. Medyo komplikado kasi hindi mas komplikado kasi yung mga ginagamit nilang software hindi ina-allow yung pag-record ng audio through Android, pero may way, tuturo ko sa inyo. So itong una, kailangan mag-download kayo ng Power Mirror. Power Mirror, yan, download nyo to. Download nyo yan sa PC nyo. So ayan, pag na-download nyo na yan, install nyo pati sa cellphone nyo, sa Android phone. So open natin Power Mirror natin. Ayun, pwede kayong guest, free account, VIP. So ayun, pag VIP account kasi marami kang pwedeng gawin. Pwede kang mag full screen. So dahil ano tayo, guest lang muna tayo ngayon. Software update pero later na. Hindi naman natin kailangan kasi yan. So ayun guys, pwede nyo i-connect pala, pati iOS pala pwede Apple, iPhone pwede. Dalawang klaseng connection ang pwede nyo gamitin dito sa Power Mirror para ma-mirror yung Android. Pwedeng Wi-Fi or USB, pero mas maganda pag USB connection kasi ano siya, mas hindi siya naglalag kumpara mo sa Wi-Fi. So ayun, open natin yung connect natin yung cellphone natin through PC gamit yung cable. So pag na-open nyo guys, kailangan nyo muna i-enable pala yung USB debugging sa PC nyo ay sa cellphone nyo para mag-connect siya. So ayan, gamit natin, connect natin ayan, nagko-connect na siya. Tayo natin. Yun. So ayun guys, nag-work na siya. Pwede na tayo mag-stream. Ayun, naka-connect na siya. Open natin yung teka, yun nga pala. So paano natin lalagyan ng audio, paano ma-capture yung audio ng Mobile Legends pag mag-i-stream ka? Kailangan natin ito, kailangan mo ng cable. Actually yan, ganito klase ng cable ang kailangan nyo mga sir. Yan, ganyan. Kabilaan yan, i-connect mo sa phone mo papunta doon sa likod ng PC. Dito mo siya ngayon isasaksak sa line in. Hanapin nyo yung kulay blue na part sa likod ng PC. Itong green kasing line out na to, ito yung para sa speaker or sa headset. Ito namang pink, yun yung sa microphone. Itong blue, dito natin isasalpak ngayon yan. Hanapin nyo yan sa likod ng PC nyo. Diyan nyo i-connect yung cellphone nyo. So isasaksak na yan sa yung cable na yan sa cellphone nyo, tapos saksak nyo dito. So ngayon, saksak na natin
So, ayun o. Nakakonect siya. Itong cable na to para dun sa power mirror. Tapos ito yung audio cable na sinasabi ko. Ito. Sasaksak na lang siya dun sa likod. So, may lunas niya. Oops. Medyo may onting ingay. Ngayon, naririnig niya may sounds na. Tayo ngayon sa settings. Sa audio. So, punta dito sa mic auxiliary. Audio device. So, hanapin mo ngayon yung line in. So, sa akin, Windows 10 line in. Basta anything na line in, lalabas yan, i-add mo. Apply mo, okay. Tapos na tayo, meron eh. Tapos, lalabas yan dito, yung mic aux na yan. Ito yun sa cellphone, sa Android. Tapos yan, device. Ayan siya, line in. Hanapin nyo lang yung line in. So, after nyan, try natin kung magkakaroon na siya ng sounds. Ito pala. Para marinig nyo yung sound nung yung audio nung cellphone nyo. Tayo sa advanced audio properties. Tapos, monitor only mute output. Para ikaw lang makakarinig. So, ngayon naka-headset kasi ako sa PC. Ririnig natin yan. Tayo natin open yung Mobile Legends. Oop. Medyo may static ng konti, parang narinig ko eh. Pero hindi naman siya ganun ka yan. Medyo so mamaya siguro dun sa video papakita ko paano ako ayun, may sound narinig niya yung audio niya. So pag nag-stream ka, actually dalawa tong nakasaksak sa yung USB cable tsaka yung audio. Ayun guys, so ayun, narinig nyo naman, nag-work siya. Yan. Dito naman sa settings, may settings yun dito eh. Dito lahat ng settings nung sa display settings. So ayun lang guys, ganun lang siya kadali. Yun nga lang ang pangit dito kasi naka-guest lang tayo. Wala tayong VIP account. Pag free account naman pwede ka mag-sign up. You know, may kung gusto mo lang mag-sign up. Kasi ayun, ganun lang siya kadali. So ayun, salamat sa pagnood ng tutorial na to. Kung may katanungan kayo or post nyo lang dyan sa may baba, comment nyo lang, i-replyan ko kayo. Yan, so pwede na kayo mag-stream dito gamit yung OBS nyo or kung ano man yung ginagamit nyo. Pero pang OBS kasi itong ginagamit ko. So mag-work lang sa OBS. So
So ayun guys, salamat sa inyo. Like and subscribe na lang kayo sa channel ko. Support me. Thank you, thank you.